Pero na ka nakita siya nga nausabi ang balanggoy. Isa si Dahil nakalahi Isa siya. man. Isa man. Then, murag, Kapag isa so Wala mo kainagot siya. pero sa ako kasi murag, gaan kaya ako Kabadisas. paminaw sa yaha. Gaan kayo. Lagi siya, ako nakita sa yaha. Basta di ko pa, istorya, basta ako part sa ginoo. Oo. Gaan kaya akong manahula. Gaan ka, gaan ka ako lagi sa yaha. Siguro ta ha? Ha? tas magbuhos pa ba siya sa kadirang bro? Gini siya. Nagladik kita. Mga ka-SP, may buntag ka ninyong tanan, no? May buntag. Adlaw karon nga kuan Sabado mga ka-SP. Pizza 23 bulan sa Mayo ug nanapat din siya sa sa balay ng Timaysil Corsillas may barangay Punchan Bukidnon sa Bukid sa Quezon Bukidnon og kita ka nato diri ang overview mga ka-SP na dito diri sa ubos niya nga bahin diring area ni Timaysil Corsillas ato ang gikon makita niyo mga ka-SP ang live na to gabi nasa Facebook Spirit Hanong Gasa. Dito niyo mabalaan, dito niyo makita ang mga mensahe ng kanuli bahin sa ilang pamilya. O bahin pa natong kanatong tanan kay ang pulong sa Ginoo man tiyang isulti para malig-on ta ko sa atong buhaton sa ato nga may usad ng pamilya. Man ang mga papel ng kanuli mga ka-SP at doon niya itong mga tao nagatuo kaniya. Kalabi na sa nagatuo sa iyang abyan maong Espiritu Santo ang Diyos may nagsugo kaniya kaniya mga ka-SP iya lang gining paningkamutan nga napadiyag niya ang kumaturan aron mao kini mahatagan ng kagawasan sa pagbuhat maayo kagawasan pod kung dili kita motumon sa Ginoo sa sugo sa Ginoo so kita na ang mag-igwa na mga ka-SP kay kita kung makabalon na sa kamaturan mas mayo dili nato usika ng panahon pagpabuta-buta pag dili pagtagad sa mga pulong nga may magpabalaan kanato maya ko mga kabano ang mga tana plus stress kami sa kadlaw ng mata na kasi kay mensahe sang kanuli nagamit pa diyang baba sa balang espiritu aron pagbutsyag sa iyang mga tinago bahin sa iyang mga katawan so gikan dito wala namin nagbalik og tulog og istorya na may bahin sa atong paginabuhi sa atong pagpuyo din sa kalibutan isip naningkamot nga mahimong espirituhanon o nagpuyo bilang espirituhanon so mato yun o karon atong takna mga ka-SP alas 5 sa kabuntagon update lang tamo niya mga ka-SP hindi ka natin na karon may lamig paborinte kita gini mo nagasto sa ba cellphone ug mo baha dani kasi gidako kay sa paa Mura dagat eh. Abot lang daw. mo baha no Abot atong loob balay eh. Dito atong naikuan ay hilo anay. wala dia abot na dito kuha gid no Dapuan mo, dapuan kay mangingana naman to punyaw. mura na gid ni kuan suba Ginal din nakabuhi ang tanom. dili tanong ko sa gluya una tambo kayo tadta sos Kuha naman. matay man gagmay pang unod nga matay naman Wala din madamot yung kamot na di. Pirma na siya. Asa kita ko ang kalagragan. Okay, mayong buntag sa tanan, anata karon sa Espiritu Hanong Gasa naga-live. Aron madunggan og mabati ninyo ang among nakita na mawala ang mga tinago tanawang palibot na kami karon dinhi sa Bukidnon sa mong kanan Punchan sa Punchan Bukidnon sa Quezon dapit sa Quezon. Nindot kayo ang ilang mga kidayahan diri niya. Kung ikaw lang kung tawhanon niya among pag-anhid diri murag paminaw ko di gini mo anhid si Doile misis mga bata gadan si Tiniboy si Arlen di gini mo anhid diri pero tungod kay sugo man sa Dios sa espiritu ay ginatuo man ta sa ang Diyos espiritu tanan atong mga nahimo tanan atong nabuhat atong mga tinago mabalaan man na niya
Ya karon kay sugo man ko nagatambal ko sa lawas o sa espiritu. Mas maayo nga mupatay ta sa atong kalibutanhon, kailibgon, kalibutanhon nga pangandoy, sakripisyo naman tadaan tungod kay kabusta. Parang dili ta mabugatan. Mao na karon nga sa mga tawo nga wala pa nakasabot nako kung unsa ang akong papel sa kalibutan. Nagabunyag lang ko sa lahi sa espiritu kay nga ato ang reliyon gibunyagan man ta ana. Tama ni Kristo nagpabunyag usab sa tubig. Ang kalibutan kaniyang tubig daglag man pinagi sa tubig ug ang kalibutan karon ato mao karon daglagon pinagi sa kalayo. Busa samtang nagpabilin pa ta nga buhit dinhi sa kalibutan mo patay ta sa garbong katog. Ay daghang nagamit sa iyang pangalan pero wala sa iyang binuhatan. Mura nagpalingon ta nagpatay ta sa inyo. Busa kamo mga bata pag binutan na mo pass is pass. Atong mga tao nga mga kinaiyan ninyo sa una dili mo mutawag sa inyong ginikanan. Kinalan murag jud kay naman sa balang kasulatan. Papilion ko kamo impierno o langit. So kung langit magi po kabulanan. So mas maayo mangandoy ta sa bagyuta kay kung ang Dios mo kuha nato iyang pagbuot ihatag iampo isurrender nato ang atong kaugalingon nagpasabot ka na nga nagpakamatay ta so mabuhi siya sa atong kasing-kasing mga ginahatan nga duha ka matang sa espiritu good ug bad nagasimba ka ang simba nato tahanon good murag nagsulod lang ka sa simbahan pero wala nimo sunod si Kristo nagasimba anami dinhi mga ka-espiritu parang ma-feel po ninyo ang among nabati. Madungog po ninyo ang among nadungog ug makita po ninyo ang among nakita. Walay tinago kay ang atong mga tinago hukman man na mao ni ikom nato. Kaniadto ang gililong naapami sa pagproseso ay daghang mga tao nga buot mo saksi apan dili gyud sila makasaksi buot mo tan-aw apan dili makakita buot maminaw apan dili makadungog kay nagpabilin man tanan danda natong pagtulunan nga adunay tawo na makaluwas nato ay reliyon makaluwas na nato kung dili ang reliyon iwag lang na suga pagpailan nato nga ang Dios Espiritu muna nga naagid sa otoridad ang balaang kasulatan mao gid na ang gamiton sa paghukom pero gito isman sa mga tawo nga alam magpili-pili pagbasa pagpili-pili para makapabor silang kinaiya moingon lang ta nga normal lang man ang tawo makasala mo yung tawo tama mas maayo nga moangkon ta ang makasala kay dako ang atong ibayad pero ang problema moangkon ta makasasala pero dili ta mo bayad ana to nga kung di ba na atong kung ingon ninyo no kung nakautang ninyo ayaw pagunahuna nga baydan ka nya kung makautang ka pagunahuna ikaw mamayad tama buti pasabot kamo nagaampo mo halimbawa example ako mamatay ko pagunahuna nga kamo mamayad sa akong sala. Tama? Kay kasagaran sa tumaan ng pagtulunan, kita mamayos ng sada. Mag-ampo, i-ampo na to si Noli, mag-ampo kita para kaniya. Kita namayad. Ikaw may nagbuhat og sada. Kung sa kamo mga bata, kamo magbuhat. So ayaw paghuna-huna nga kamo ang mamayad sa sada. Kay nagpakanaog ka sa Diyos. Kiningon na gani nga ikaw madala niya sa langit o tuwa na sa langit, nagpakanaog sa Diyos. Kana naagi na sa balaan ko sa langit. So pasaylo ako ninyong mga maigo mo, mga magwali, maigo mo tanan. Wala na pasabot nga makigdebate o makig-argue ko ninyo kay ang kanang pagdebate, pagbingkil, pagsuklianay sa mga pulong kinaiya sa kautan. Kaya ang Diyos, Espiritu, magpili mo kinsa imong amahan. No? Tama kita kay ilang dodong yang suon ubantin yang mga binikanan mga anak ano mangula man ako sila na mission tungod kay dili man sa yung kaliwat o daghan pa ang moabot karon din mamati katong gusto mamati so welcome sa tanan pero dili welcome sa mga tao lantugi lang makig-argue lang makig-debate wala ko nagkinaglag daw dili mamati kay kung ang atong basihan ang atong tinuhuan iwag na suga so kung nagatuo ta nga Kristiyano ta mantigo tang mosabot sa kinaya sa uban no pero kung dito kabalo mo sabot sa ato pa nagpataas na naguna-una ta nga kitay hawd kitay maayo kitay tinuod nga simbahan kita dili ang templo sa Dios ang singkasan kaya lang tapos daya sa palibot ni dako ning sapa dako nagtuyok ni ang sapa ani kagabi mga alas 8 sa
gabi na nanulo mi diha pero tao man gud kayo ayaw pag yung bulan kang isda pabutan na ninyo sa espirituhanon nga among i-upload sa YouTube ba kanya sa Facebook pwede YouTube niya upload sa YouTube. na kumuta na mo anong naami sa bukid sa mga taong ubos kay mao man na ang ubos may dali mag di ba naas kabulahanan kapato at sa dato ang dato nayamiid man pero na pay dato isip sa mga dato nga mantigong magpaubos Tama, atong bidasan nato kagabi nag live ni kagabi Bible sharing day kagabi atangan na po na ninyo kung kinsa naka-record ato si Arlen ba si Riniboy si Dodong ba atangan lang na ninyo i-live na muna wala may tinago wala pero ang atong tinuan na mga tinago ano naman gusto mo itong kubiran ang atong kinagi sa atong paggamit sa iyang gibalaan tama Gyud. gamit ang pangalan sa reliyon gamit ang pangalan na to kung sa atong tinuan pero wala tayo nagabuhat patay ang atong pagtuo kung wala ang buhat di ba mala nga pakita daw ko sa inyong pagtuo nga walay buhat kay pakiton ko kamo sa akong pagtuo ano ba rin sa buhat ug nag-uban ako ang mga dako ug buhat no buhat sa espiritu John 16 tama Gyud. natay buhat natay agi dong no kamo ka kung wala na ka mo nako wala ko gidawat ang espiritu paminaw ko dito ta mag-inom Gyud. dili po takaan dire no takaan ka mo dire wala inungdan Di gyud. ako ni kung sa tawhanon di ba naanis sa Biblia kung sa tawhanon binuang nga among ginduat ba kung sa ila mo na sa Tama, binuang asa binuang kanang sirit ag suroy-suroy nga wata kabalo kung sa mga daga-govern nga espiritu des kapalibutan o sa palibot nga among gidala pud karon manang dugay may makaabot diri kay magunong-hunong media sa dalan kay daghan ang mga nag-ugulo nga mga espiritu kay ang kalibutan karon nag-agulo na sama sa babaeng nagbati kanang daghan na disgrasya daghan tungod kay ang tao nalimot naman sa Dios kaya inyo ang gipalabi ang inyong Diyos na nag-ingon nga makadala sa langit. Tama? Gyud. Salamat sa mga maalamon. Kaya kung atong dapigan ang ato ang kalibutanhon nga kahibalo, wala sa kalam. No? Ang kaalam gikas ko angkan ug mao ni ang atong puy-an hangtod sa kanturan. Kung mamatay man ta, si Kristo na nagbuot. No? Masunod ka man kaniya. Pero kung maabot ta sa kapunahanan, silaob ni kung nababilin ang atong mga pinili, magpapili ta. Kung asa ta magpapili, mulain ta. Pagitaan ninyo ang nagawali sa kamaturan mo reflect sama sa bitoon kung reflect ko sa binatan. Kung mayon mo dili ako, panitilan niyo basi na pod sa inyong pod nga magtutudlo. Na? Gyud. Manid lang mo. Panitaan lang gyud. Mo sa Biblia, panitan ninyo. Kagabi gani gamay akong tulog kay daghan kayong imamat na ko kaya dinhin kita dami mga nagbantay kay di ba ang kinayahan nag-govern sa kinayahan ubang pagrespeto sa kinayahan pero wala man ta nagrespeto sa kinayahan istorya ra man pagrespeto wala man ganit tay maayong batasan o magita nagrespeto sa Ginoo ano han sige mo tagamit sa iyang gibalaan Kristohanon pero wala sa Ginoo mga Diyos doon po din sila wala kang gusto mo saksi napami din abangan lang ninyo niya o siguro niya asa dagan mo uli na ba mi og napay kuan o magpabili ni dinhi kay nag-agad pud ko sa buhat sa espiritu sugo ra man ko niya okay salamat Thank you. ako lang dili ko makabuot sa mga tao kung kinsa ang ilang dapigan maayo man daot kan alayo gud ka inyong lugar kaya ako nga tao pwede mo sa kuha pero kamo makatungan mo dala man po espirituano na din panamuhin kami wala lang wala ko kabalo ano sa laglago na sa Diyos ang kalimutan pero kanunay mo sa nagsuldan na ko ang yung ipaabot ako lang wala ko mapatawa ito na masahay ang mga tao wala na siya rebelde magipungga lang na ako ang kasuko sa Diyos pinaayo ako pero akong kagunan po basi na ispod na po ang mga tao kung binasulog ko kaya naman wala tambal lang ko malambal naman ko wala na ako makaayos silang sakit pero kung ang Diyos kapunahan na wala nagtuon mo wala kami iba sa mga tao kung kamalan pero gusto
Dutay lang nagway sa 1,000 dutay lang wala na yun. Pero asa naman pa rin sila? Ba sila kada kada tambal, kada pagayo na ko. Akong kasakit mo. Man ang doktor. Kaya nalamban sila, nangayo man bayad. Suhod. Ang mga pare, nagwali po. Wala galing mo nabalaan, wala galing sila nabalaan. Gusuhudan man, o man. Ako, hindi ako sa kalibutan noon. Nagpakamatay ko. Kaya kung ang mga tao makakita na ako, wala na kasabot sa kong libuhat. Abi niya ang pinapunan ko. Abi nila kung nagtulog ko. Natulog na dyan, sama sa mga Diyay ko. Para karoon, dagan pa nga kung istorya. Tanawa, di ba? Kamu saksi. Ang mga tao, tahanan ng istorya, no? Balipayan lang sila, no? Pero ako, dili man ni malakaw nila ang aking nilaktan. Dili ko ni masulti nila ang aking masulti. Ano masahay? Itong lang nag-alakam. Malisod po ka, pero po, ano buhat? Ang mga tao ako ng buhat. Kaya mga tao gusto naman akong tabangan ng inuhan. Ano, nag-asulti ko ba sa mga bata? Ganyan. Nakakita nito mga bata. Hindi di man tanan kasi taon. Karoon na ibuhin saksi. Inaapoy saksi. Inabuta. Wala mo na wala ang kasalatan. Wala ang kasalatan. Wala na makita ang nito. Naapoy yung saksi nga nakakita. Bulan ko itong nakakita. Mga isang kiskumaturan. Hindi mo kakon. Nakakita yun mo na. Kaya pa sa panagway nga mo yung sis. Ito. Di ba ganap ako ganyan? Ang mga na natulog pa, naganap ako pagkas ng sis. Ano ninyo? Ang una-una sa kahanan niyo. Yung mga kung saan mo nakapagkuha sa inyong pangatan na mga kahon sa nangalambat sa inyong tatag ng oras ko. O dili na ako sila maakas. Ano na lang. Pagbuhat ng ang problema lagi, kung magbuhat ng maayo, di mo pumumapansin sa mananamban. Di mo pumupansin sa tao. Ingo naman yung halad lang mo. Halad mo manok. Muna nga magkuha mo sa mga tao. Kumbaga ba, musubo ka niyo aman, kuha anak. Patsa na lang na sila. O kuha na lang na sila. Subukan mo sa aman, kaya na aman din. Yamang laglagon, ang mga laglagonin. Wala madamay, lagi po itong maayo. Wala na sakyan na. Kaya pa ang pamilya na nagbiyahe. Sa aeroplano. Sa dagat. Madami po. Wala pa na ako nag-ispay nila kung sumpi. Naanos, wala ang kasulatan. Kagabi, sumpi man ako po. Sabi nila, wala man po nila na sinatin ng mga anak. Napaabot tayo, ini na dili lang bali na makaibot, madamay ang mga trigo nga maayo kay tingali naman yang tawa ko kamay. Di ba ako sa kamatay nga matay nito. Dili na sa rin niya. Kaya, gusto mo matana ko sa kuwang mga katawan na nakasabot. Muna nga naay uban, nag-iani na sa Diyos. Kaya mo, isulti man sa ama, di ba? Parang ino. Pagpapal ako. Paano sa alapat ko. Kung sa kasakitan. Pero kung kaano niya diya, sa laghan, na wala nalimot mo sa inyo na ayaw tipon dito, kung naidautan na tipon dito, sa iba si madamay ko. Na ako man ang taos kalibutan nun. Ano ba, justice ko man. Magpatay, mag-away, padamay mo itong mayo. Kaya mamanday ito, buka-buka-buka, mulang-ulang. O sasakyanan. Kung majority ang paag dito, halimbawa, nakasakay ang pulo. O nga, dagan ang kuanon. Walo. Di madamay itong ba. Ang problema,
Kaya wala man sila na ako napandungan. Kung sakit, buta kamot, o ka madoktor. Itagaan ko po chance sa Ginoo, di ba? Ibutan lagi, di ka sa patingon. Na, di pala ako tumakas, pagpandong, di po tumutukan ako. Amay pa, wala sa layo, no? Ang mga kwento, ang problema. Kita nga mag-chance sa chance. Wala na nasabtan ka, sa ako mga tao. Dili man ako amabit sa sabot ko. Mo ba rin sa lubutan nito? Bukan-bukaan ko na nila. Katawahan ng pagbibigan. Ano nilang. Pwede ba subukan mo sa man? Paa ang mga laglabong niya. Sundan niyo. Wala mo ito na. Naglisod ko sulto. Kailan ko na ikaway nila. Pagpasay. Pagkasaydoan lang sila. Kasi madami ito. Sa kung mga po, dahil nagbuotan siya. Inya. Among-amungan. Nagyayaman po ito. Sa mapilig sila. O mapilig na sila. Ang nakagamit ng yawa. O sila pagyayawaan. Kung nagbuotan ko sa nailangit. Kaya po. Wala ka nakikaway. Buotan o ka. Kaya nakikaway makaanak na kayo. Inya. Hukman mo ka. Kaya sila. Gagawin na yan. Mas malangit mo ka. Nakikaway mo ka. O ka. Nakapatay ka. Biar mo marunungan. Sa paglitag naman po. Kumbaga, bagipanaan ka ba? Ya. Alis naman niya pa nagsugo ito. Sila yan na. Wala sa pa, sila ulit. Hindi ba mo support? Ngayon, tutupres ako kay pero mamatay na siya. Dadaan na sa mag-uwi. O sundado na. Ito, kuupan. Pero kaya nagdungot ko sa taway ko. Sabi mo yun. Alang litag. Ang litag mo sila, no? Kamu may makasunod na ako. Pwede mo dito, may balay mo dito. Dito sa mga lugar na doon lang. Pero ano lang, bantayan lang niya ako ang katawan dito. Kaya, na-appreciate naman ito. Pakita mo yung system. Pero problema, kung magbantay mo, yung mamalika sila, yung umumapit ka ng baba. Patambal na po, gusto ko na po na sila sa inyo, ha? Dakot mo mga kuhanan ni kuhan, dakot mo. Isa mo kung import na gano'n sila. Wala dito. Kaya ka na akong nalamban. Orasyon lang. Maayo, ang pagkisultihan. Masala. Pinumduman na wani. Kasambo din mga bataan. Sige, gamit pagadong sa inyong gilikana. Karot ya. Pinitapid na ako. Paburas ka limutan ng lingkab. Ako na po. Bandok na po din nakita. Kanang trabaho yung kaso yung kanuwari ng buwan. Kaya lang ako langit ko. Kaya na ilang lipat tayo sa Kristo. Kasi naman, itago nila ang Pinoon para magkasakit. Kasi napulaan na sila sa pagsakit. Napulaan na yung Pinoon. Ang problema ay sexual sa banang kasama. Kung ako ay nagkitahan ng naghagad ko ng butang. Sila mga pakisadyan sila, pakisadyan sa bubota sila. Kung ilang sukyan sa tiba, di mo na mamadot mo lahat. Para karoon, kanil-inil yung kami, nagagwali. Kaya inipali ila to, isa pali ko sa imana, palas na, wala na yung simula nila. Kung gamit sila bala, wala kami sila. Kung nakatutong na nila, mga kawan ko sa mga. Magsalig na lang, ngayon na tayo. Magsalig na lang, pag-uotan, magsalig na lang. Ikaw malaka ko din. Sige lang kayo, kung mag-ubot sila ng ngayon, magsigaw pa muna ilang mga antang. Lala sila kabalaan. Ang problema, wala pa rin simana, bulan pa gano'n na ako. Wala nga. Ito mga kasari sa mga mag-aaban nito. Dok mo siya mga naman tubo. Ayaw ka mo palayo kaniya. Sabagay, kaning halayo, mas maayo pa man ito. Maling kamot nag-gubo. May bago pa sa doon. Kanang halayo, parang nagtawag kaniya, agad nila ganyan. Kumidya, kanila.
Kanang layo, imong sampiton, makadungog mo doon dito. Pero katong sa doon, imong sampiton sa doon, silip-silip. Mapod ka naman. Kinahalayaw din. Mas nakaila pa na ako nakadungog na wa mo din sila nakapag-iuds ko sa pipilig sa rin. Kaya doon na ako, wala ko isorang, kaliwat na ako kabalos ko. Na akong ibuhat sa rin. Di sila gusto mong tanaw, kaya hadap po sila. Hadap po sila, pipian sila sa. Ano itong mag-aampo ko. Tamahan ay ko pakaulay. Kaya kung taas-taasan pa ang mayroon na ko si Papa Jesus, ang spirit ko. Anak ko, yung pang abonuhan, libuan mo, tapos ang tatuog, kumawa ko yung wala na po. Wala na yung buhi na pa. Magabi ko na mo sa pagwali. Sugod na pagpina. Hindi naman kasamot kadaatan ng tao. Mga paring sulsulag ng mga pagwaliran. Pero sugo-sugoan na sa kadalanan, nag-antisipas sa init ng tag sila. Iyahan. Yan dahil, kinisahan man ang ila, di mo gunit man kagapon. Nga kato ilang giralihan, kato ilang gilabanan, mo gunit mo tukwat ka rito, kung may pagkaon sa mga tao, dahil pag mo, hanggit kayo, ginoon. Balik ka niyo mga espiritual. Ano na lang, tabangi ko. Tabangi ko. Tabangi ko niyo. Ay, mag-ubag ka sa bagay ko. Pero espiritual na pagmita lang din. Ano sila, nagtuyo naman yung espiritual. Wala ko sa batasan, malimot ang bola. Pag kumanag yun ako, wala ko kabalo. Kaya akong pamilyang ano yan. Dili man ako pabuot sa lang kinain. Ako titis ko. Dili sa makabuot sa kaluwasan sa tao. Ang inagyod na kinain, sila din mas mabuot. Pero magbuot-buot mo sila nga gusto. Pero wala may binuhatan. Kailangan ko mag-ampo ka para ni parehan ni Pedro, parehan ni mag-ampo kita, dongga kami dito. Naamalas Biblia. Ayaw paggarantiya na makabayad ka sa utang sa ubay. Kailangan kung parehan na pagkasabi. Yaka ito paggarantiya man ko na makadala siya sa langit with siyang program. Mga palo, mga pasto. Nakaroon. Kasi nagbibigay na. Nagpakanaan sa Diyos, nilabaw sa Ginoo. May pakabot-buot. Ito ang nakas langit. Ikaw ang magdala sa langit. Na ikaw galit mismo din sa langit o sa malakas na. Nag-ingon ka mo nga dito, dadon sa langit kapag ka mo dilit sa langit. Yakap yung kadilit sa kanan sa lahat pabili. Yakap yung mga kawan sa ito. Yes, pinasalig lang sa ilang pagtulungan. Nasalig lang sa inahan. O bana, basaw. Tarawag ko na sila magsimba. Ikaw na lang dito, dahil. Kaya magdaro pa ka. Kadalang dahil, wala kang patrabaho. Yan ang kalawas nito. Yan kapinili padala dito, kapupong. Yan to na po nagchismis ang isang pinis ba no? Kadungo ko istorya man. Ano na pinagilala dito? Iya mo kasi kalimutan. Lakad ka na. Ito ako ang tutumba na, pinagsimba. Pero sa mo ito yung simbahan, kinayaman siya ako. Na ako, tamagin mo rin pagkabus, nag-iba akong palagay. Nag-ubag akong mapaghiling. Kaya mga tao, wala man nakakita. Pero, katong mga tao na anak ko nakakita rin. Nagkabunod. Walang problema ang pagkakas. Kumaganda mo pagkawin. Makasala dito. Masipot. Kaya kanina, hilingan mo muna ako. Dirari. Kaya pagdoyan. Pagdoyan na ako doon. Kaya lang naman na. Ako ang pagdoyan. Salamat niya sa inyong pag-atinagod ako. Sa pag-welcome na ako. Na ako din. Nasaba kayo na. Saba kayo mo lang kano pagyaan ako. Kung sa kakungulat ko. Samot. Siguro, higayin ko ng lubong. Pasagayin. Kaya ilan pa rin. No, sana mas nung dati ako ng lubong. Gusto mo nito. Isuldo pa kayo na ko. Kumbuhi ko, nalibat mo. Ginakon ko din. Halipay kayo ko. Pahong ko sa inyo. Kaya na sila na ako nagpalayo. Naladaan ko sa sa kalibutan nun, hindi ko katrabaho. Murag, ang kuna-una nila sa ako ang mga kauban libat. Kami mga tao. Nakahilas ng mga biin. Kung may trabaho, progress. So, mas maayo pa mo. Magkatrabaho, magka-istorya.
Dili mo po na ako ang mabili ni. Ang espiritu ko na sa sakita. Nakita ba na sa mga dili na nagkantay mo? Kaya ako naglakaw ko dyan sa tubig. Yan, yung iba nung dula ang mga bata noon sa mga bata ko. Ito nga, yun, di ako. Di takatuha. Nailan ako sa ikan. Banding naman yung banding. Di takabalo ko. Nakakita ko itong mga bata. Sa liuban ninyo na pagting lipaya. Nah, di gitu namak sa tubig. Salamat ha. Salamat ninyo na kamong espiritan nun. Mas kami tayo naka-appreciate sa akong libuhan. Kasi tao nga mong yun. Kailang appreciation. Aming makakam. Maayo lang sa sakit. Wala ay kabalo. Hindi taga-atyan sa Ginoo. Pero sa kabalahan. Kala lang kung nakuha nila ito. Kuhaan ninyo. Dako kay kayo nung akong pag-aan sa Ginoo. Sige. Salamat po. Salamat sa Espiritu. Kaya mo, Espiritu na naman. Kabalan mo. Kung nagpabantay sa mga tagay, tulong mga tao. Tugod magod ni Kristo sa ito sa ako na sige. Tugod ka na ako nagbayin-bayin mo. Ang ano, bara-ibara mong pitsona. Mulaglag mo ito. Grabe mga dulong, katalag mo, mga bitin. Kaya kung ulan, nagbitin eh. Namatay na ito mga tao. Madok kung gano'n nagulog. Ulog sa magga. Pero ang limadok at ang ulog na dulog. Paminta lang ito. Kira, okay. Salamat. Salamat ka nung mga dito ka ano sa hayang kapatid. Sa pagpalita. Sa pagpalita ang kapatid. Sa pagkata nila pag-iinan. Kaya po, para mga dito sa mga tao, kumusulti sa mga kapatid. Pero, pakitabang na lang ko sa mga espiritu, di na ako malukad ka dito. Ano na, kung ako po'y maglakaw, mag-amiid ako pa po. Ako ang bandi sa mga kaabay. Pero di tayo mapag-alsahay. Di magiging sila kalakaw. Sama sa anas mga apostolus. Sama sa anas mga gawari. Kaya magpiliya magiging sila. Kaya dito. Isa na anak. Bulaan lang sila. Pero nag-auban ko. Bulaan lang. Hindi ka lang. Hindi ka lang tayo. Saan na ito sa inyo. Kaya pag sinapukan na dito. Hamak ko na. Kung i-average na ko sa 100% sa mga basa. May lang na 20%. 20%. Kung na nakasakat sa kanya. Sa kapulong. Libuan ka. Example. Kailangan na muna. Kung duduhan at example. Sabi sa Biblia na ang Biblia 1,000 plus ka-revise. Standard one, revise. Meron na ang Biblia 1,000 ka-pinpod. Sa example, kanagin na sa inyo kung haman ko na. Kerke ka ka. Sige lang. Kaya ba siya? Matingala sila na ako. Nagalihara ko lang sila tulog yung sila ng habot. Ambot ka. Kung makaligo ko dito. Kumayong pumunod sa kanya dito. Dito ko kanina. Ito mga bata nga. Nagaugan ako. Nagtanan lang siya. Yung badlong yun. Yung nabok na ko din yun. Sige lang ako. Ang ilang sila. Ay mo kalimot pa ako. Kaya pala doon sa sa'yo. Hindi mo nakakita kung yung bandungan, na po, mga bad din na kayo sa di anak mo. Agad ito kabalo, ipabandong mo sa sus. Salamat sa rin naman. Yung mga espiritu nga natin. Ang kabang natin. Ayaw po sila kalibot. Ayo! May untag! Salamat sa rin. Kapiyan ko rin mo. Sabi ninyo ako libunan. Para magkalit sa mga tao sa kalibutan. Ano na? Ito po yung ako ko. Natulog ko dito sa gabi. Gaya po ninyo gusto mo mga pinistura na po. Ano ko naman.
Ito yung pagkatawag ng misis na kapatid. Ito, nakatutunan mo. Ano na lang. Kung inyo pa nakabadungan sila, dahil na ba po ang lain ng oras sila, nabuyagan ko, sila, nabuyagan sila. Kasama na kami. Ano na lang, mga gano'n ko sa mga. Yung may pagkatong tao, matuo ko na ako. May talikod na ako ganit. Ayaw mo pang libak, ayaw mo pang malikas, ayaw pang utod, pagkaubos mo, ayaw po pagkabibingkod, mga anak, ayaw yung kami, sa pagkalikod na kumahalit ako. Kaya tungkol sa pagmasagis, pasakitan. Sa akin, pasakitan, gusto mo rin ayaw. Pwede ba ang tao nga bumaoy, nakubok isog kayo sa anak, o sa asawa, tumagsakit. Ito na. Parang tanong yung tagaan sa ginong kasakitan. Ito, hamtong pa, kaya ng mga bata no, nag-idadog sila sa ginong. Kaya maminaw kami. Ako ito, nasinted, no? Na, hinala ko sila. Anong kamot mo kayo mag-ato sa pag-ngayon? Kapoy ko dito pag-ngayon. Kapoy iskuila ko yung ulit mundo. Kapoy ko dito pag-ngayon. Si dato ko. Nalipay lang ka nga dato. Kakaro ka ito ba? Dito na. Nakinsin mo rin dito. Ibay lolo nyo sa kwarta. Mahurot man nakakot kung mabalas ko ibay mo. Naligat ko mo magbilang sa sigyan. Naro ba nas balang kasalat niyo. Ano ginakaroon? Tawa lang yun. Ano yung anak ng mga kabus? Nung lipay kasi ng kabus. Makabulan na naman. Pero sa irabang kabus ko. Ang galing ito sa kabus na. Kaya kumba. Yung dato ko na. Hindi ko sila pinang kasatis. Kinamagbulan ko yung kabus. Bulang ginagdaw. Bulang utama. Bulang ibuang gusto. Madawat ka lang sa tao. Sige. Wala ko kabalong. Kinaan ako karoon. Kung iwan na ang Diyos na ko. Si Kristo mismo, mayroon na sa Espiritu niya. Nakaw na. Kaya wala na pa. Nakamano din. Pero kung doon kagabi na kung depende po na ako. Kung ganahan pa sila na ako. Kung daghang ko mangita. Kung daghang mangamit ako. Kung sa po niya ang ginawa. May uyog pa lang palagitan. May bagyo, may linog. Kaya naman sa bili ang mag-iiga sa espiritu, wala ka kasalihan. May isuko man lang, mga biyan, iksya man. Espiritu may nagsulo na ako. Sabi na, iga-igaan ako mga gisang ko. Isip ko sa tao. Basta dili lagi may biya silang naandar na pagtulungan ka nag-reliyo. Eh, mag-debate na ko reliyo, mabala mo, bayan. Gusto mo ka mamatay, masik malagit ka mo, kaya gidagdaod mo. Ang problema mo, gidagdaod. Masik malagit mo, kaya di mo ulibakira. Problema, ulibakira man. Masik malagit mo, kaya bulaan mo. Hindi mo bulaan. Wala nga. Kaya na rin yung pwede mo dito. Kasi ito na. Salamat. Askat yun nun. Wag yun ka. Pero napay mahatag sa gobyerno. Wa man ta nakadawa. At least nakadawa sa uban. Ang gobyerno napay mga tulay. Napay kalsada ng buhat. Kunya, ang atong tinuhan. Kunya, mingon sila nga sila nangawat o naghukom. Kaya sa meaning tuhan na. Halimbawa karon, hukom ka, ikaw, hukom ka, daotan ka. O kani yung daotan na sagutan. Bisa mo sa kabugoy na kung tao. Mas maayo po kabugoy yung kriminal kayo man ito. Okay na. Nakabalo siya nakasala. Ay sa katungulay sala. Kaya ingon mo to ako tama. Dito mo ba po? Maganahan pa ka itong kriminal. Kaya nga naman makita mo na pag. Tama yun kayo. Hokman. Hokman ito na. Kung wala ka sala. Okay sa makukom. Isa na ganyan mo na. Ang Diyos mo. Ang Ginoo. Nakaroon. Naman sa Biblia ang naghukom. Pag hokman. Pero libat yung balay ko. Ganon, kasi sa kakadaotan ni welcome. Basta nahalok sa
Silot. Timing ka na yung ibang uli na ko niya. Kalaya ka tong yung bulan ba? Ha? Kalaya ko niya. Dito sa sulod, kanang naagya ko ng fellowship dito. Oh, pero Pero baptist. pero tawhanon lang. Tawhanon kay ang tulong dumong ana nila. Naalan sila organisasyon o grupo simbahan. Pero at least sila man ang nagpahibalo na ang Diyos. Pero pero ang problema, wala nagpahibalo nga ang Diyos espiritu. Tama din. Bisag nagsumba ka sa Ginoo pero ikaw wala espiritu sa Diyos. Pero katong dito sa sulod, dili dito simba ka ng fellowship ba? Oo. Kami nga piniriso. Kaya di, Oh, may magbabasa maya na ka. Oh, Di ba? Dali kay kang kasabot. Jan 16. Jan 16 basa. Magtatabang lang ko sa mga pastor, sa mga pare. Sinay, gibasa. Kung kamo nakasala, ayaw wada ang inyong pagkasala. Ipadayon. Pero pagbuhat mo o Mayo. tama. Sa to pa, ang buti pasabot ana, ayaw ipawalang bahala katong nakasala ka. Imong pamalandungan nga ang satan di ay angay gyud silutan. Angay pa na to. Ayaw pag-ingon nga giwala na nimo. Pamalandungi ba sa mga butang ba mubalik ba ka dito sa prisuhan o dili? Tama yun. Mo na ingon nga buti ayaw wad ang sala. Sa to pa. Wad di mong sala pero imuhang di na ka musab kay kapoy impresyon. Mana. Gumana ka. Gumana ayaw god ha. Ay god ang imong Tama, kasagatian sa sala. Tama yun. Kaya akong papa Pag gumana na, mubabot mo ka sala kay nawala naman punto mo ha. Kaya kung dili na to, plando mo ng Oh, yes. pag-istorya nila. Di ka mo. Usan mo ta? Bumalik ka. Mas maayo gila nga. Atong tukton. Basig tintalon pa ka, inuingin pa itong Ginoo. Daghan man ang Sulayan tintalon. na, di ba? Mubalik na sa presyohan. Daghan ang tintalan. Daghan ang tintalan. Oh, daghan eh. Pero ikaw mismo mo dala sa mga Gusto Panginoon. mo uga. Gusto mo uga. Tama. Dili makatabok sa glas. Dili makaanto sa langit. Masilaon. Sayang kasi kay nawala ang papa nga. Nakalakaw man rin. Dahil nang matay sa kuwan. Hanya. Hindi mo ko makalawas. Hindi po na Gusto. Sunod ng kaanak. Kinasa na gitagaan. Kaya ako makita sila nga ang kuguti sa Ginoo. Gigamit ang pagkakas. Basa na. Buhat. Pamalandong sa butang gabi. Tama gito ingon sa Magpadala sa espiritu, ron magpandong sa kanila, o di ba? Tama Magulit gito sa tigo. ingon nga. Wala Ako man- ang kasulbaran sa sulod nasa gawas. Kaya ikaw mismo sa imong pagkuling. Wala, kanina niya ako mga pare o pastor, basta nagbasa ko ng Biblia. Pero nagpabilin sa ilang nanang pagtulan ko pito na sila tama. Naman pa langit. Kung bakit lagi kagawalanan? Bulahan ka di daw, bulahan ka di tama. Ang gusto na ko, ako kahit ang magmita. Gamay ka dito. Wala man sa kabaluhan na. Wala man sa kabaluhan na. Pero dito, wala pa Gamit ilang- sa bagong yuta. Buhi ta nga mo adto sa yuta kung wala tayo Sa sila. Biblia, 194,000 ang mga pinili. Sa mga Gamay pa karon wala ko masyon dahil sa oras karon daghan kayo magpanon dito. Mingon ako. Mo na na mga lilo. Pero dili ka lang. Wala ang isyo. Daghan na Daghan yun ano pa ilan ni Kristo. Giwali na ang balang suratan. Wala pang giwali. Nagwisa pa. 2,000 ka to eh. Sa na mga kauban ako sa mga pastor mga meeting. Eh, wala isulti ang kamaturan. Kaya ang kamaturan, mo man ang mahatag ug kawasan nato. Ako karon naghubad ko sa gisilyo di dahil. Kay giwali na may mga filosofiya. Kung tawhanon nga pagtugkad ninyo, tawhanon pagtugkad. Tawhanon pud na atong binuhatan. Mamatay sa tas atong tawhanon. Una ta manangit. Karon ako patyan ninyo ang garbo. garbo o Na. pinay sa tawag Ako, kadalo. Kadalo, mo man ang Angol. pinakadako. Oh, angol. Garbo o Angol. Ang garbo, number 1 yun na. Di ba, muna pinakadako ang sala. Pagkahapon. Kung na kay garbo, bubarog yun ka sa imong naandan nga pagtulunan. Kung sa tuwa dali ka ng pride. Oh, Nakita ka. Depende sa Kung imong sa tuwa ka binukatan. sa tuwa nga Pero lagi, pulati ka. Dahil sumusunod ka na ako, maghari ka ka na ako. Kahangol. Magpasan po sa cross. Nga, nagpasan ka. Hindi sa nagkapasan man. Rambot sa hindi ko balik. sala. Iwan ko na patay niya, nabuhay naman po ka. Hayahay naman ko na eh. Balik.
Balik ba yun ko? Ayo balik. Ayo balik. Ayo balik. Adi na yun ko. Balik Di na yun ko. siya. Wala gihapon na ko nga. Sa top ako, butambalan ko sa Ayaw lang yung tundin nyo akong Kung kamuling. mabot ang Para di na ko kamatayan. balik. Ano yung success mo na kamatayan? Success lagi kung kabalo ka sa imong amahan. Daw makamatang sa Kirubin. Duha naman. Magpili ka. Ano ba ka sa iya sa kalibutan? O ano ba ka dito sa langit? Pero ang problema sa langit, mag-antos mo sa Mani Cristo, sa mga apostol. Sa Mani Hope, di sa raw. Nga, wala mo na pag-ianak. Ang giingon ni Lazaro, ano siya? Ayaw gitumbi. Tumbi. Ang naa sa Ginoo. Kung imo nang tumban. Oh, Aw. yan ka Paligid sa bakan sa Ginoo. Karan, Kunyo. gamit man ko sa Espiritu, di wala mo ko nagamit sa Ginoo. Karang reliyon nagamit lang sa Ginoo. Kumbaga, nagsubay sila, giwali lang nila, sila ang una. Oh, ay mag-una ka na ako. Oh, ang uban nga mga reliyon, ang uban sige Katoliko, mga kautan, ay mag-una ka na ako mga kautan. Na. Ay una. Pero ang iyang paaboton, ang usa ka tawo nga magbunyag usap. Wala. Wala ko nagamit sa Ginoo. Matawanon, nagamit sa Ginoo. Mo na giingon Ipadala sa ko ni Biblia Biblia nga. kay Gisoo. Ayaw pagamit sa Ginoo. Ikaw magamit sa Ginoo. Bukat kay bro. Kung hilak ka, ikaw naghilak na ka sa prisuhan. Ako, naman ka context. Kung naghilak ko, dili sa akong nakiliwan. Para sa kalibutan. Imo, naghilak ko magka pinagis mo sada. Ako Kita gamiton sa ano. bibiyak ko kay di na ko kapirma. Kay upirma ko dagang linong katalagman. Di na ko kasulat sa akong kamot. Di na nakasampalong gani ko sa akong burako, patay gani. Kay matunglo ang tao. Musoko ko, muuyog, para ato ni soko ko. Linog. Nagipugnan ako, di ba sabi nagipugnan sa nagpugnan. Bahala na lang inong kubuang, bahala na lang inong. Ilahan na. Bahala na Ilahan. pag Mo na ginaingon ko nga. ang nay na nga ayo, Kamo na isa. ako yung mag-antos. Sa Ngayon, ha? tubig. Kung dili mo to. Kasi Kristo sa pag-antos. Pan. Antos ka dito. Do ang. Pero ako, sakit kining mga pulong. Pero dili kasakitan kung ang mas maayo ang mga kontag ko kay mas dako yung bayad na kay mabilin. Kaya sa una-una kang pirmi ka sa simbahan, wala wala. Mas gamay kita. Mo na giingon sa Martes nga. Sige kag istorya pagkaman dili nimo ang na naging sala. Oh, wala nimo ang kuna imong sala. Kasi karang tawa mo limong juga. Tungkol ka rin. Tinuod na. Hindi ka po sa panahon na daghang mga tao na ingang masakit sa kulito mo. Nangamakay na lang ang mga bilisan mo. Ikan doon sila. Pagpainom mo mga sila. Dito yung nila pagkakad yung mga butang ng aming kalibutan kami bilaglag pinagis. Kung pinagis. Dito mga kalibutan kung pinagis. Sanglit ang mga butang sila. Tunak, maulang. Ginagawa ko. Isipan ninyo ang lako na kahit yun na anak sa siya na espiritu magipadas na aron ako nagalingkod sa Diyos ang anak ko aduna ang pagnak nagibuhat para sa mga dilapdag dilapig nagtos sa kanan o aduna ako magpinta na dibutan dini sa ako kaya na sa balang kasulatan ako nagpabunyag sa ugma nagbunyag ako para patahon ang libo. Abunuhan ang mga libo. Patagon ang mga kansangat-sangat. Upistritan ang mga pangalan. O gano'n na kayo magpabunyag ka na kung alabaw ka na ako. Dili kong gali kong makahugat sa sayas. Siya magdala o di ka. Kung ayaw bunuhan ka ang lain mo ang kapasip. Magbunyag siya sa lahi sa espiritu. Ang inumin. Naghatag kagahigayon niya. Sama sa ginang bakay. Kinagis sa suminan. Adunay isa ka sulukan. Ugat niya lang. Siya ang kanya niya. Ang kasisayan. Ngayon siya. Ako pinipot doon yung tumuan sa para sa kanya. Hindi nga. Ang espiritu. Ang hati niya.
ni Ama. Ako sa abunawan. Pabuta sa isa ka. Kundi mo itampok sa kalayo sa inyo. Kapanin mo sa langis sa aking sa uri sa nalimutan sa isa ka. Ang mga utang mo sila. Karoon na padala ang Espiritu sa mga. Parang pag-ipang ang tingin ng mga narang. Katulad. Bago na ganit. Papaninin mo tayo. Ang hari. Dili-halian sa kalimutan. Kaya kaya sa kalibutan kang dili na ako. Ang mahimubang sa kalibutan kang sa Diyos. Busak mula ang kamo nga namitan. Kaya makakalag. Ulahan ka. Mama, kaya makaduha. Bulahan ka muna doktor. Siya ang espiritu. Nagikuban na sa panahon hanggang sa kanananan. Isipan niya. Madilig ang mga sakay sa Diyos sa magpapakot sa kawalan. Ang mga kanananan. Ngayon pa, kung makadungong sa tingog sa iyang magbalantay, kaya bang ako sa mga kanananan? Akan daghan pang mga kanananan na buong akong pagtawag. Karagos ako. Hindi ko kaya ang gusto ko lang ako. Dahil ka lang ako. Apa nang dili gusto magigpat ko lang ako. Siya ang nag-ibig o espada. Dili espada magaluhat sa tao. O dili binuhat sa espiritu. Ang tamin sa iyong tungkol mo anak ko. Nga pagtawag. Paghantaw. O kang balaan kasulatan mo ka na ang o kang mga salihan na mo ka na. Kung dito o kang ka na ko, ano? Siya ang espiritu na ito na sana. Karong nagpupunan na niya. Dili siya magsulti siya pagkulit ko bot ko doon sa tiyan. Kung masakit na ito, buto na ito ko na. Kaya daw ako sa espiritu ang isugot ko na kung nagbasa kami sa kalangan sa lahat. Ang tanong niya sa tinutin ko kanina na sa kanila. Kung ako kanito, nagtuwa ko kay Isayas. Pagkaroon sa masahay pa rin mapulit kay alin sa inyo bukas. Masama ka kanina. Barang-barang. Hintong sa lapat. Kung ako ang Isayas, siya ang isang kaya mabutunan na ang magkakos sa iyong kalimutan. Pagbalingan ka. Ang akong mga kanarang. Kung ano na ako hindi ko pantay nila. Harap siya magpanak sa bagay kita. Kaya ako naman ang kaya kita. Ang gusto niya. Gusto sa kanaka. Apaninom na din mo pag ayaw ang mga tao. Managpato ka niya ang mga mau ka na yung walay bilo. Mabili ko. Kung wala yung mga kaaway, nanilili ko yung makita. Nanilili ko sa kaaway. Kamu ba ang makikaway? O kamu pa rin ako pa? Doon ka matang sa espiritu. Pagpili ko natin sa kaaway. Ano? Dili ano? Sa pagkakaway. Dili ano? Sa pagkitas. Tuloy sa tumangkong bukas. Wala na ako. Di lang ang kamera. Kung ano lang sa iyong kamalan. Sa pultahan. Sa iyong tren. Ang magawas muagi ya sa bintana. Kung sa bintana ka. Mga kata. Kung mga risan. Daghan na gamit ka na ka. Apan sa tiyan ka. Dili tanan ang nagagamit o nagasulti ka na ka. Malukas. Kundi. Ang mga nagtuman sa kong ka. Hindi makaya. Ginambuhat na ko kita na ito ang matanda. Sa pagbalik sa dapat sila gisod na nila. Kung rigil ang kay manan.
magbuhat-buhat sila. Huwag lain po ginawa. Gibadong po sila kasi. Sa mga tao na mababang hindi sa wala sa isang libot sa pagkalit sa kasalanan. Si Pablo mo sa sala. Nagsulat sa kanya. Papandaghang mga sulat mo sa sa iyo. Dito iskilis ang mga lamang na mabaling sa wala. Kung gano'n na sila, muling kalabas. Ang akong teka ang mga sinasing. Doon ko tulong ng ibig. Nakaila pa ka mga anak. Kung nakaila ka mga anak, kung nakabasa ka mo sa otoridad, ang walang kasalanan, nakakapak na ka mo. Kapag kung magpabilin ka mo, sa usa ka na, natawanan, napagpapalap, kinalang mamatay ka kang ubat talaga. Yung pag-ayaw niya sa una sila sa ang mga stress ng antas. Gilindi, bulahan ka mo bilang ang nasupas balang sa mga kalibig. Bulahan ka mo masarita. Gusto mo ka na? Umaki ka, mga pasay. Di ba nag-ingon ako kanina? Maukilang pag-apon, magkabok ko rin. Ba't mo? Ako gigamit ko sa mga kalakatan. Awan na. Anak, pagdayon ang imo, umabot ka na mo ang imo, matulong ang imo pagbuhat din sa iyo. Ang alam na sa mga ihatag ka rin mo kung pasaydo ako mo sa mga iwan sa pagpasaydo sa kasalanan. Kung dili ko niya. Ito, o Pinoy, Diyos sa kami, sa tanong dapat, umuha ka lang. Amen. Dagang nagasultiyan ang mga bakakat. Ningon ako, ayaw pang libak, ayaw pang batas, ayaw ako gamitan, ngawin mo kang marunong, ayaw ka mo paglinggo sa likuran ng pinatulunan. Di ba nila? Ayaw ka mo paglinggo sa likuran ng pinatulunan kasi doon, hindi kasi doon dahil tawag ka mo, wala kami sa kasalanan. Hindi ba kaya kaya ako? Nagbuhat sila. Huwag mo nila. Nagbuhat sila. Karoon sila magsabi. Kung dito ko napalugin sa akin. Kundi ang dali ang inapatay na mas natuwasa ang mga bilang. Namudagit, ubiyaan ang daw ito tawas. Salamat. Ang kanina, ibig ko kayo. Salamat, mubalik ka. Tingin na siya. Sa magkisulti ako kanina. Sila magmahay, mamatay, magmahay ninyo. Kaya ako kanina nadakan karong kalag na nagkuhan, nuoy kayo sila, kaya reliyoso mo kuno sila, doon, tabangin, huwag mo kaluwasan. Nagasimba permanente pero pagpatay nila inferno man dahil Mara sige simba niya sa Marites Sigka o Lustias o dili makaluwas ang pan gawas sa espiritu. tama na Magsalig lang tag seremonya, salig lang tag simbahan. Ako di ko ingon nimo bro ha madala ko sa langit ka mga. Di ko maingon kay ngano man ang maingon nga dato sa langit nagpakanao ko Dios. Di ko maingon ay problema. Tukod ko relihiyon na ay nagpailan. Ya karon di ka nakailan. Salamat ni Pato pastor di ko. Ya na ba gid diri. pero pagkawas-kawa ay duha raman ang atong amangan di ba si Kristo ga Ay, dakbato ako. so pili lang ta sa duha asa ba diya kaya gusto ta sa espiritu nga nga atong kinaiyang kaya kinaiyang natong basihan Balag, dinagdaog lang ta. kami dito grabe ang daog-daog nila sa mga Ako, pasadalan ako. Balag, wala ako. Pasadalan ako. tinto ng butang sa Mabot na lang panahon niya. Hindi na talapit na araw kay sila. Mabot na panahon niya. pailog lang Pailog na. Balag, dinagdaog lang. o ganin na nga kami sa doon kita magkanila Ano mahadlok ko ng tapuan? basta nagatuo Ay, kung sabi ko, diretso dito na ganun lang. Ito duha, bahala pag utang ko pamiksak pa. Diretso dito. Bit ko sa kung ano. Isulti na yung nakita. Kamu nakakita mo. Wala yung pangayon nyo. Isulti lang
Sulti lang yun. Kaya pagkatawan-tawa kasi nakita nimo. Nagwali ron, mga libog ta. Sa mga kita nimo kang Golnoli. Wala na tong record kayo na. Sakto man, tama. Gid ang iyang kwan kay wala man sa gid lang nga. Kapoy din pa pagkitaon. Yan ito o ka sa nagsulti. Reunion. Ang iya. Kamo nakakita, kamo ang pamatuod sa iyong mata. Ganing Pero na kaya nakita siya nga nausabi ang Barangay. Isa siya. Dahil nakalahi Isa siya man. ha. Isa man. Then, murag, Kabali siya so. Wala mo kailagod siya. pero sa ako kasi murag, gaan kaya akong paminaw siya ha. Gaan kayo. Lagi siya, ako nakita siya ha. Basta dito pa, istorya basta ako part sa Ginoo. Oo. Gaan kaya akong manahula. Gaan ka, gaan ka kung lagi siya ha. Ikaw na ta ha? Ha? mo kabalo ka rin lupas ako ganyan. Tas mo box mo pa siya sa kadira bro. Tabang-tabang Kabali siya so. kaya mga tao. Moro na yung sulti ang yung nakita mo na. Ay lang yung sulti bala ang kasulatan kada ka nagwali ron. Adi, daghan kay tingnan ko. Oh. Bago na Basta kasing-kasing giti mo. Basta sino maayo dito. Ayaw. Bande, gini. Naman na sa Biblia. May silba. Tapos dili niya daghan Yan ang siya. bandi ha. Hindi ka mo. Bandi. Bahanti ko na ninyo kung nagtuman mo sa suko. Oh, tama gid. Kumbaga ba, isuon ra mo tanan ba? Ya, kanang yung nakita isulti. Para ini ka mamatay manggaling. O halimbawa karon gusto mo kita mamatay, eh namin kita kabalaka. Matay, ay kagol, good. Hindi ka ito kapahuay. Pero sa tinod lang, ang Diyos, kada ba? Dahil sakit, kabulahan. Papa Jesus. Papa Jesus. Bisagwa dahil pakitaan. Papa Jesus. Siya yun. Oy, wala pa ako ma. Siya ang Kaya kasing-kasing man nato mo na templo sa Dili ang building, dili ayaw ang niyo simbahan. isulti. Pagpatambal mo ang depende. Kami dito kay kada gabi nag-prayer. Ayaw sa Alam mo, mo nang espiritual organize hindi makaya na gasto. Light mo. Sa kuha kay kung binuo ko na piltanan ya. Pag-ayo. Paubos lang. Paubos lang ta. Ewa mati mahimo. Paubos lang kontento lang gud kung unsa na. Ang mausap. Ang kausaban na ito kayuhan. Ang Natigala siya. atong baba. Sa kabuti mo ko. Matalas Sa na madyo. ilahaman. Si Kristo mo mo to. Yung mo na yung himala nga dili Sa gyud imong ninyo kamot ko. mapapa. Walay bad na Sa siguro sa gasiga. Gasiga man na sa gasiga. Kay makita. Sama diyan kamot? Pakita ni sa kuan. Ispat ang kamot ko sa Jesus. Oy, di mo ba sa to nagsigarilyo na dito. Mo na yung ang Papa Jesus ito. Repte kangkol. Kita gani mo dong? Na may ubang Kita ni mo, magwali slot pa lang mo. ba, Dong? Dili na ko sa kasing-kasing ako pagtanaw sila. Ano kita mo? Saan kita sila? Pagkarating na naman po ito wali lang wala Tayo pa gibuhat. na magwali nga dili. Wala sa binuhatan ng ilang sulti. Makita akong kasing-kasing yun tayo. Ako na kumakita Ay, saan nakakita? Saan nakita ni Makan? Sulti da. Akong din body Na may ubang good siya nga magwali. Ito si Anton. Na ko ma-feel. Karon, pero lagi. Ma-feel na ko ang iyang pagkuan. Biblical man to. Biblical puros, biblical to tanan yang gisulti. Magbuhat ang tao, masahan dito. Istorya. Kapag dito na itong istorya siya. Alam mo, wali yung buwan sa sila noon. Dili man totohanon. Ayaw kong 316. Dan Kay mao man lagi. John 16 tong ang buhat sa Espiritu Santo. Kaya mao man ang inyong pagkalitan. Ada sa kombagte. Ano ba sa uyas? Ang uyas tutugan sa pulis. Bayan. Kami katama na may dinagdaog, hilom na lang ni. Yan, 16. Ayaw lang basahan Wala ang mo Jan ginagdaw, 3:16. ginagdaw, walay tingin. Kani, basahan Ginagdaan din na sa nagikan Diyos, sa parang masawag sa ginagdaw. title. Di ba na? Ang lidok-daw. Dito mo putang kabos. Putang kabos mo yung Kami ganyan ang title. Dito sa masakit ka mo, makakalitan. at least, itagan na gamay ng damdaw. Gamay lang. Nakakanong na. Jan 14. Gisaan. Kapa. Dari sa kawantan kita niyo. Bantay nga Ayaw din na nakita. Dili ra ba ako makabuot sa inyong kinaiya? No? Tama gyud. Kamu ang mangita, ako nagsulti lang ko. Taas, kay dayunan. Gisugilo na ko ninyo ang gisulti sa espiritu. Ha? Tawaran ni kanan ha.
Ay na pud. Ay kaguol bata pa man ka. No? Bata pa man ko Kabot na ka. Hanggang mo ka din. Wala na yung ipon mo na. Wala na ayun na. Ayun na. Sakit pa. Sakit pa? Kasi kami po noon. Bukatawa ka, nagsakit pa. Tawa. Tumbling naman gali. Kasi sa ako pakwatan ni Paul. Eh, duga na nito ang attitude na din siya ay. So, ganun siya natin sa tuhod. Asan yung pirmihan? Titiyo na ni El. Marapin na nito. Marapin na ni magbulan. Ay, tubig na. Hindi ka ni maayo ni. Doktor, kakisan na. Ay, kasi Tapos yung tuhod sa yung kamay. napagbinutan ha. Ha? Isa na ko tambalik, mawala. Gamay lang kami. Pulot. Jat ya ka. Pwede gani asang baso ka uno nimo. Believe me na sa simula ba maugom nimo. Nasa nakita. Salamat. Abot na putan ani niyo. Kita ka dong. Kamay pangutan na. Yan na. Wala na ay. Dugay naman gud na sa yaday. Nakay tubig. Ana. Tawa lang gud ako ko dili ako makaon kay Ginoo man mag. Plasan yan. Kuan, gisingan nito.